Kini ang GMA Regional TV Live. Makapuso sa talagsaong kahigayunan, makauban nato sa programa karong buntaga. Of course, atong gikahinaman atong mga idolo Barbie Forteza og David Licauco. Maayong buntag and welcome to GMA Regional TV Cebu. Of course, #Barda. Thank you so much. I understand this is David's second time, right? Pero first time mo, Barbie. Ako, first time po Wow. dito sa studio. Maayong buntag po sa inyong lahat. Mayong buntag po sa inyong lahat. alam na ni Cebuano. Of course, we'd like to know first, how will you, David to Barbie, Barbie to David, how will you describe each other's mornings? I think I would describe Barbie's mornings. Usually kapag naghahaya ko sa kanya, ano naman siya, alive, lively. First thing in the morning, nakwento niya lang naman sa akin din. Hindi ko pa rin naman na-witness. Pagkagising niya, hindi daw siya magpo-phone for the first hour. Yes, correct. Wah! Wow. Most of the time. Ito naman, of course, tinginan. Speaking of tinginan, telepathy na lang daw. Try natin ito na game. Telepathy naman. Of course, telepathy naman. Tas sabay pa din kayo ha, sabay yung bigkas kung sino yung tinutukoy natin. Ano yung question natin. First question daw. By research ito ng ating GMA Regional TV team. Kailan daw nabuo? Sabay after ng pagsagot ha, kailan daw nabuo? Ang exact date, Barda Love Team. Exactly. November. No, ako, I think, October 5. October 5. Magaya talaga. Ano ba yan? Hindi na-review. O bakit October 5? Hindi, wait, kailan ba nag-air yung Maria Clara? October 3. October 3. October 3. October 5 tayo nakita. Okay. Yung first appearance. Meron na kaagad First dyan. meeting natin. Oh. No, pero October 5 kasi yung audition natin ng Meant to Be as well. Okay. Kaya di ba ang Barda Day natin 5? Okay. Wait a minute, of course. I win. Sabi ko Second sa'yo. question. Ano daw yung first out of the country trip? Saan yung first out of the country trip niyo dalawa? Korea. Thank you so much for Thank being you. game sa very short game namin, of course, Barda Love Team. At gabi-gabi napapasayan nyo ating mga audiences, ating mga kapuso sa of course sa programa, maging sino ka man. Ano pang aabangan namin sa programa? Well, ngayon, last 2 weeks na lang po kami. Kahit ako ay nagugulat kapag nagbabasa ako ng script kasi parang in 2 weeks, siniksik nila lahat ng revelations, lahat ng twists. Actually, marami kaming eksena together ni David na parang, sakit! Ang sakit-sakit! Yung ganon. Kasi, syempre, parang magkakaroon ng conflict between the two of us. So, abangan nyo na lang po kung ano yon. By the way, kumusta dito kayo sa Cebu for Kapuso Mall Show? Kumusta ang pagtanggap? At kumusta yung pagbalik Cebu nyo? Ang saya. Ang tagal kong hindi nakapag-Cebu. Kasi yung last niyang Cebu for a Kapuso Mall Show was for Maria Clara at Ibarra. Eh, hindi po ako nakasama nung time na yon. Okay. So, kasi nga mismo ako na, no? Hindi kasi sadly, I had work that time. Pero ngayon, I'm super happy to be back. And ngayon, first time ko sa studio nyo. Super ganda. Thank you so much for having me. And sobrang saya. Sobrang saya ng mga tao. Na-miss ko rin mag-perform sa ating mga kapusong Cebuanos. And syempre, sharing the stage with David. It's always a joy and a pleasure. David, kumusta ang Cebu experience natin? Palagi kong tinitweet, I love Cebu. Yun nga. Kasi, ewan ko, parang mas chill kasi dito in a way. Tapos marami na yung mga good restaurants. And ang ganda ng airport. May nabitin daw sa kissing scene sa maging sino ka man. So, Nabitin siya. nabitin siya. Nabitin eh. No. So, may aabangan sa huling 2 linggo? Parang, Parang, Ayun sino na pa eh. kayang dadating? Ganon. Actually, in a way, parang alam na rin ng mga viewers, pagka kunyari may almost kiss kaming eksena, alam na nila, sino na naman dadating? Sino na naman ang agaw eksena? Lastly, to close this, Barbie and David, message of hope daw para sa ating mga kapuso dito sa Central and Eastern Visayas. Just keep the faith and keep doing what you're doing. I'm sure you're doing fine. And always believe, always know that everything will be okay. Nothing lasts forever. you just have to do what you have to do. Like what you said. Just do it. And believe in yourself. Because kung di ka magtitiwala sa sarili mo, sino pa iba? Diba? So, and keep working hard. And working smart.
ganito kasi ginagawa namin sa mga guests namin. Sila pinapa-cue namin sa Gap. Lalo na sa mga, of course, sa mga artists natin. So kayo mag-cue ng Gap in Bisaya kung pwede. Barbie and David, please do the honors. Okay, ready? Og mabalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.